plastic na dyan baligyan mo kuha. So, guys, guys, ito mo ganito. Pero, ang most important ang akong nilungag, guys. Galugdog, akong pindaw na akong nilungag. Kaya nasubraan ko, na underestimate. Galugdog, ako ang siguro hilawin taon ako kung sige na hulugang ang tubig kaya nahilaw nila hindi mo kayo kung bansay mo yung nahilaw in town ang kilid-kilid na pero ang tunga kay perfect butang ang tubig mo ay naluto na anyway